Camera. Action. Kung ang tawag sa saging na mataba ay saba, at ang tawag sa saging na maliit ay senyorita, at ang tawag sa saging na mahaba ay lakatan, at ang tawag sa saging na payat ay latundan. Ano naman ang tawag sa saging na sinusubo pati balat? Clue. Starts with letter T. Ay, huwag kayong dirty-minded. Editoron. Ang dalawang unggoy. Ang sabi ng unang unggoy, hatiin sa tatlo yung saging ha. Ang sabi naman ng pangalawang unggoy, bakit ko hahatiin sa tatlo? Dalawa lang naman tayo. Sumagot ang unang unggoy, yang nanonood. Yang nanonood. Hindi mo ba yan hati? Kapatid natin yan. Bisyo. Ede wow.